na kami kila mama. Magawa, ano yan magagawa mo? Sans Rival pala. Ginawa niya yung kasoy tsaka may nuts. Check natin later. Yung katapusan yan. Katapusan talaga. Sinundo kami ni AJ kayo na kumakain siya ang ulam namin. Ay, ang tawag dyan, AJ? Fish na may meron sa kamatis sa taas. Basay na yun. May avocado pa, ma'am. May ginawa ka na? Ayun, wait lang. Sugo naman, tulog. Nakaligo na yan. Gising na ang baby ko! The boss is awake! Hugo! Hugo! Hi! Ayun ako, ay tumingin dito. Tumitingin sa pinapanood ko. Hugo! Look at your baby, oh! Look at your baby, oh! Look! Look! Hey! Oi! Hi! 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 Wala sa mood. Hi! Makagigil! Parang everyday pataba siya ng pataba. Parang hinihipan. Alam niyo yun? Parang hinihipan siya ng tabo. Ng tabo! Ay nako, kagigil! Nakagigil niya yung chicks niya. Hindi rin siya masyado nagmumuta. Nakagigil! Nakagigil! Nagagigil na talaga ako! Sobra! Nako! Linsans, di ba li mama? Tipa natin mamaya. Yan, may avocado ako na naman ulit today. Si Tagan dito, hi! Bossing! Haba! Sarap na sarap na sa buti dito, Tagan eh! Mayroon maraming naman bag dito. Hindi, wala man lamang kaya hindi ko makitawan. Hindi pa ako nag-share ka pa. Relax. Sobrang laki na nyo. May laki sa sakyan. Hindi naman maiwasan yung mga ganyan. Ano po sinasabi mo? Ha? Mag-i-English na tayo. Nasa condition yung mga yun. Para maiwasan yung mga ganyan. Magsasalita ka na din. Kailangan mo gusto mo nung magsalita. Hello world! My name is Hugo. Bigay doon ng kapitbahay. Ang sarap, mukhang masarap to. Hindi nila sisig yan, no? At saka yun, saka nila yun, ha? Hey guys, saka alis na ni Tita Gwen. Yan si Hugo. Hi ka muna, baby, oh! Wait lang ah, ayusin lang ako. Irritable siya. Ewan ko kung bakit. Hi ka muna, hi! Hey guys! Oh. Hi! Kaya kumakain sila. Bigay pala kanina yung food namin dun sa kilasal dito. So ayan. Naubos na. Hindi ko alam kung anong dinner namin. Tignan namin si Heinz. Tapos may kailangan kaming asikasuhin mamaya. Hindi ako nakaalis today, so tomorrow na lang. Ay, ngayon niya ilalagay sa bread? Gusto ko pa naman mag-volunteer. Maglalagay sa bread. Di ba 100 pieces yan? May pakain sila daw eh. May pakain si Mayora. Bakit bukas? Dapat bukas mo na lang gawin. Sa tutulong ako. Una nung oras. Sa Sabado pa naman yan, di ba? Bukas na to! Ay, bukas yan? Teka lang. Eh, bilisan mo abang wala pa si Heinz. Gusto ko maglagay sa bread ng ganyan. Wait lang. Egg sandwich na papakain nyo? Tsaka pansit. Ang magpapansit ka rin? Sige, wait lang. Next, talaga ng mayonnaise. Ayan. Nalagay na namin. 100 pieces pala to. So, sana matapos lahat. Gusto ko akong mag-icing. Grabe, 0 to 6 months to, pero kasha na sa kanya. Hey yo. Oh? What's up? The new boxer heavyweight champion, Hugo Ibarra! Grabe, kasha na sa kanya yun. 0 to 6 months. Yung damit niya, 3 to 6 months na. Iyak na iyak. Wait lang, mayan ako mag-vlog pag tahimik na siya. Inaantok na kasi. So, ayan na, nahimik din, dumidali siya. Anyway, may nabasa ako kanina. Check ko muna sa screen yan.
binabasa ko kanina about dun sa mommy na nagpapa-breastfeeding siya. Siya daw halos every week kasi sumasakit din nga yung nipples niya. Yung iba pala nilalagnat, may ganun-ganun palang factor. So sabi ko, thank God, kasi ako naman, masakit lang talaga siya. Pero hindi ako nilalagnat, wala pa naman sa ganun. Parang lalagnat din lang sa sobrang sakit. Iba yung, parang yung likod mo, sobrang, ay, grabe. Iba talaga, intense yung sakit niya. Pero tinitiis ko nga. Kanina nga sabi ng kapitbahay namin, si Hines kausap. Ano, very good nga daw ako tsaka si mama kasi nga sa kinakain ko, sabi niya, ako ba hindi ako very good, nag-aalaga rin ako kay Hugo. Diba? Pero kasi sabi nga niya, milk lang daw to, pero iba talaga yung laki niya. Nakatuwa pala. Tsaka nag-thankful ako kasi, aray ko rin ko. Wait lang ha. Thankful ako kasi nga, ayun nga, maganda naman yung, okay naman yung mga kinakain ko, kaya yung mga na-absorb niya, okay naman. Kaya, ang bilis na siguro lumaki. Tsaka, imagine ninyo, 0 to 6 months, nag-alangan pa ako ipasuot sa kanya. Akala ko super luwag, pero saktong-sakto yung paa niya sa dulo. Ito yung pinapasuot ko sa kanya full suit kasi nga naka-aircon kami dito, naka-electric fan pa kami. Kaya medyo, sa amin siguro, sakto lang yung temperature dito, pero sa kanya, since ilang buwan pa lang siya, manipis pa yung balat niya. For sure, parang ang lamig-lamig sa kanya. Kaya, ito yung pinapasuot ko. Tapos, yung binigay ni Tita Connie before na full suit din. Siguro, pang alis na lang ngayon. Kasi sa mall, di ba malamig niya rin masabi. Ayun, so, next week, meron siyang check-up sa pedya. Sa bago kaming pedya kasi, yung dati naming pedya sa Las Piñas Doctors, parang nung sinabi niya sa akin na sa 4 months daw ni Hugo, imimix daw niya yung breastfeeding tsaka mag-formula daw. Parang sabi ko, hindi magandang sign yun. Kasi di ba yung iba nga, maganda talaga yung sinasabi ng mga ibang doctor or pedya na mas okay yung pure milk talaga, breast milk talaga. Siya gusto niya i-formula. Siyempre, yung formula may halo na yun. Baka mamaya, pag minix mo, wala na tayong choice. Gusto na ni Hugo nun kasi iba yung lasa nun, di ba, sa milk mo. Kaya, nag-alangan ako doon na sabi ko na gusto ko na i-ano siya, ay ilipat sa ibang pedya. Si Dr. Reyes, tinext ko kanina. So, may nabigay siya sa akin yun. Mas okay-okay naman daw. Mas okay yun. Kasi marami rin ng pasyente yun sa Casa Medica. Kaya, yun, itry ko yun. Yun lang. And, busy siya dito. Later na lang ulit, guys. Dahil, ang sakit talaga. Wait lang. And doon nga pala guys, nag-increase ako ng Nital ako. Nag-ano ko 3 times a day or minsan 4 pa. Kasi grabe yung demand niya. May nakita ko doon, first week, second, third hanggang 1 month. Ilang ml lang yung nakukonsume nila. Pero pag 1 month daw, at least 100 ml na milk. So kailangan talaga mas maraming supply. And napansin ko, nung bago tumungtong si Hugo ng 1 month until 2 months, parang mas matagal na siyang dumidede sa akin compare before. Kaya sabi ko, kailangan increase ko na rin yung intake ko ng capsule nga siya. Kaya syempre, mga food na rich sa vitamins like mga avocado, more on sabaw talaga. Kaya ine-effortan ko rin talaga na kahit minsan nakakasuka na yung mga oats tsaka yung cereal drink, pero nakakatulong. May nag-PM nga sa akin kanina, sabi niya parang na kukonti ano siya sa supply niya. Sabi ko, huwag mo isipin na konti yung supply mo kasi kukonti talaga yan. Kasi may nabasa ako before na 70% determination mo sa pagpapa-breastfeeding, 30% na yung supply. Ewan ko ah, yun yung nabasa ko. Pero feeling ko totoo nga kasi iba pa rin talaga pag may gustong-gusto mo talaga siyang mag... Kahit na minsan, may mga times talaga na mag-feel mo parang hindi enough yung supply mo. Pero sabi ko, ayoko isipin, nilalabanan ko talaga, lalo na sa gabi. Sabi nga ni Sis Ivy, mas malakas daw yung supply sa madaling araw or sa gabi. Pero feeling ko, mas mahina yung supply ko pero sa gabi. Pero ayoko siyang isipin. Kaya ginagawa ko, ini-effortan ko talaga. Kaya malaking bagay na mag-effort ka talaga na iset yung mindset mo everyday, lalo na pag magpapadedi ka na marami kang supply na kailangan niya kumain or kung ano man na imimit ng milk mo yung needs ng baby mo.
inaisipin nyo lang na sa mga nagpapabreastfeeding nyo, akala nyo walang supply, ganyan. Ako kasi, di ba sabi pa nila, pag CS ka daw, mga 3 to 4 days pa yung milk mo. Pero nung time na pagkapanganak ko pa lang or before pa lang ako manganak, na set ko na sa mind ko na may milk ako. Nagulat na lang ako paglabas niya. Wala, padede lang kahit na, or although may mga supply na talaga ako ng milk, 7 months pa lang, mga times na yon. Pero, syempre iba yung paglabas mo kasi iba yung may anesthesia ka pa or kung ano-ano pa. Hindi ka pa naka-get over sa opera mo. Pero ako, hindi ko na iniisip. Wala ko iniisip na kahit ano, iniisip ko yung baby ko, yung milk ko, na ma-meet yung needs niya. So, thank God naman at okay naman. Kaya, malaking bagay talaga, isabi ko nga sa post ko kanina sa Instagram tsaka Facebook, mas okay talaga na iset nyo na yung mind nyo. Umaga pa lang, kahit nasabi ko na hindi ganun kadali or marami kang pagdadaanan ngayong araw na to, mas okay talaga na yun nga iset nyo. Dahil malaking tulong talaga siya. So, si Hines, saan yung asawa ko? Nawawala na. Hey? Hey. Saan ka na? Where are you? Ayun. Yun, and think positive lang talaga, guys. And mag-pray lang talaga. Mag-ask tayo lagi sa, kay God before matulog na strength talaga. Kasi sobrang masasabi ko mga mommies dyan na yung mga newborns. Grabe. Or may newborn. Kailangan talaga ng strength at haba ng pasensya. Kasi minsan, pag ano, pag umiiyak na si Hugo, minsan parang nawalan ako ng pasensya. Pero, kasi pagod na pagod ka na. Pero, kailangan kong labanan. Kasi nga, iba talaga yung sakit. Sobra. As in, talaga hindi mo ma-explain yung sakit na naramdaman mo. Plano, pag alam mong gutom na siya, tas parang sakit-sakit pa ng nipples mo, kasama yung katawan mo na parang nanlalamig ka na, hindi mo maintindihan. Iba talaga. Pero sobrang happy ako kasi nakaraos ako everyday and titignan ko lang si Hugo pag nahihirapan ako. Titignan ko lang siya na ang taba-taba niya, ganyan. So, okay na rin talaga. I mean, mawawala rin yung pagod mo. Hindi mo na maisip yung sakit. Kasi yung sakit naman, sa first latch na lang naman, tapos pag matagal na nawawala na naman. Kaya ayun, and thank you rin so much sa mga nakaka-appreciate or nagsasabi sa akin na very good ako, job well done sa ginagawa ko. Dahil nakikita nila kay Hugo, maraming salamat sa inyo kasi syempre malaking tulong din yung support sa paligid mo. Sa mga ganyan, malaking bagay para sa akin. Hindi ko naman sinabi na lagi niyo ako i-praise, pero alam mo naman yung mga tao na appreciate ka talaga. Maraming salamat sa inyo kasi malaking tulong sa akin yun dahil alam niyo yun, lalo na yung mga mommies dyan, alam niyo talaga na hindi ganun kadali. Pero, with God's grace talaga, and para maisip ko talaga sa baby mo, gusto mo siyang alagaan, lahat gagawin mo talaga. So, maraming salamat. So, baka, end ko na rin yung vlog tomorrow na lang or tignan ko kung gising pa ito mamaya para masama pa siya sa vlog. Ayan. Okay, wala nang topa kasi busog na siya. Ayan. Grabe guys, di talaga ako makaget over kasi sabi ko kay Hines, ipasuot ko na to kahit sobrang luwag kasi feeling ko hanggang dito lang. Pero, ang laki-laki nito, tignan niyo na kayo. Parang keren lang, saktong-sakto lang sa paa niya. Nag-alangan pa ako. Say goodnight na baby! To our viewers, baby, say goodnight. Goodnight po. Thank you so much for watching. Oh, let's go. Uy. Ay. Ay. Goodnight po, baby.